ka-English naimbag na bigat. Tata kwa nagkuha tayo. Makidalo tayo iti punsyonan. Punta tayo ng reunion. Reunion. Kung saan iti mga reunion iti mga Ilonggo. Ilan na gas? Yes, yes. Ha? Yes, yes. Tama din ako niya. Saan niya? Bali dalawa po. Sang inyong mga lolo't lola. Liwaton ko, diri ang Delphine sa may parachute na red. Faustino dito banda sa may right Tagsig ko bakit? gilid. The next ang Diosdado. Ayaw mga tao sa lahat. Salamat nga gintagaan mo kami sa pagkakataon na kami ang mag-host sa
Lamasan family under Basilia and Nicolas. So salamat sa inyo mga tanan. Kamo ang aton nga mga VIP. Very important person. So, ari kita na tanan para mag-celebrate sa aton nga mga kakalimpihan. So, ang kada lamesa may mga pamilya, pangalan sang pamilya para mabalaan ko man. Kay ako, laman ko kabalo sa inyong katanan. So, sa paagi nga ang t-shirt nyo mag-represent sa inyong mga tatay kag lolo. So, madali-dali lang sa bawat isa sa atin. Pungko lang kamo kag magkaon. Tapos, para magkilalahay kita. Sa amon diri ang Pedro Lamasan, ang tatlo sa ila anak ni Basilia kag Nicolas. Ang first ko no, si Iyay. Sa akong mga pinalanggawa, oso, makaisa, namin kanil ng korasyon. Pinakabigat ko yung kagpita. Kagay, ang isang lamasan. Siya na lang din ang nabilin sa mga lamasan. Ako ay pakinaya mga bata kay ayun ako asawa. Hindi ka naka-attend sa mga bata ko. Wala. Ay kabalik ko si Joey ko. Abot ito ko hindi ko ito. Tambal ka mo nga rin nun, magtingob lang kita. Tapos ang maginadyan ko na nun, importante din nga magkilalahay kita sa ginatawag nga pamilya na to, no? Pras kay nilingason, hawlong naman nga nakaabot siya kag nakidyoin sa ginatawag nga pamilya ni Dre. Pag tayo di sa ako ka English ta present ka no kunada. Hi daw. Hi guys. Sige lang, igat yan, igat. Sige, okay na. Ibutang mo. Butang anay. Baba na. Anay ba? Tumanugunos eh. Manugunos sa sino? Mahinay ako na Slice. Happy birthday, Felix! Mag-prayer po muna tayo, pero prepare na po tayo sa ating mga respective tables. And dito meron tayong halal section. Malapit din. Dito. Guys! Hindi ka login ako. Di pa mo sila, Sai. Ikaw, ma'am. Hanggang iyang mata nga dalawa. Malapit ka mo direct. Sige. DJ Paulo.
kinabukasan ti pakals tayo. Guys, uwi na po kami. Mulis na kami doon kasi may music. At saka nag-ano pa sila, nag-parlor games. So, yan lang.